IFM News. Samantala, isinusulong naman ang mga lokal na bamboo products sa Alaminos City sa paglulunsad ng Shared Service Facility o SSF para sa Engineered Bamboo Development Project sa 100 Islands Ikawayan Factory. Bilang bahagi ng proyekto, isang bagong laser cutting at engraving machine ang ipinasakamay sa pamahalang panglungsod upang magamit sa paggawa ng mga produktong gawa sa kawayan. Ayon sa DTI Region 1, layunin ng proyekto na palakasin ang kakayahan ng mga lokal na gumagawa ng bamboo products at mapalago ang industriya ng kawayan sa rehiyon. Inaasahan ding makakatulong ang pasilidad sa paglikha ng mga kabuhayan at sa pagpapalakas ng produksyon ng mga dekalidad na produktong kawayan sa Alaminos City. IFM News. IFM News. IFM News.